So ito na nga po mga kapatid, malinis po ang Baclaran ngayon. Hindi po katulad ng dati na ang sikip-sikip po dito. Ngayon, ang luwag-luwag na po. Ayan po, nakikita niyo. Ayan. Ito po ang labas ng Baclaran ngayon. Hindi katulad po ng dati ng sikip-sikip. Halos wala ka na madaanan. Ngayon po, ang luwag-luwag ng kalsada. Ayan, nakikita nyo. Kasi nga po, ayan, ginagawa na po yung LRT extension. Ayan.